today's video ay check natin kung kamusta ang package na na-receive natin from Shopee. Anyway, so actually I have a surprise for my wife. Medyo umaangal na kasi siya recently dun sa phone na gamit niya, kaya dumating yung package natin kanina. Actually binuksan ko na siya outside. Nanggal na sa pouch, so from Shopee. Then binuksan ko rin to check kung ano yung laman. So ito lang, binuksan ko lang actually, ito lang, itong box lang binuksan ko. So ngayon ko pa lang siya titingnan. Okay, so ayan po ang laman. Yeah, so we have so isang Smart 5G SIM. Yan. Enjoy up to 1.5 gig upon activation. So, yan. Dito rin pala. So, yan. Bagong SIM ng Smart. Andito rin yung number niya. Kinover ko. Okay, then, ito yung surprise ko kay wife. And ito, uy, yeah, so yan, so ano siya, sales invoice yan, Shopee. Then may rubber band and ito, protect, active, and fingertip, and med starter plan, consulta, buy it online, celebrating living, FWD. So I think insurance ng package, no? Okay, so that's it, wala nang laman. Yan naman, check natin siya. So yan pa, oh. Ito pa yung unit niya, sealed pa. So isa siyang M31 na blue, 128 gig. Yeah, so sealed pa siya. Sealed pa. Okay, so Galaxy M31 para kay Mrs. Okay. So tara, open natin. Actually masama pa loob niya kanina kasi CO dito yung phone. Okay, so tanggalan natin. Actually medyo masama pa yung loob niya kanina kasi COD. So dumating yung package, wala ako dito sa bahay. Hindi ko na ibigay sa kanya. Oops. Na may darating. So in short, nagkaroon ng utang kay Mrs. Yan, so ito na yung unit. Ito na, chan-charan. Chan-chararan. Oops. Okay, so what's inside? Oh, may laman. Check natin. Okay, so service center, quick starter guide. Okay. So, yan, front camera, SIM card, memory card tray, volume key, side key, then charger niya type C na, no? And so expect natin na meron device, USB cable, injection pin, USB power adapter, quick start guide. So ito yung quick start guide. Then yan na, so very basic, lalo na sa mga madalas magpalit ng phone dyan, no? So specific absorption rate. Yeah. Okay, so next we have the warranty card for the unit.
So, babalato ko na kay Mrs. to, no? Then, yan na. Ito na yung unit. Samsung Galaxy M31. Yeah. Yeah, so, laman ng package niya is ito, yung charging cable, yung charger, charger sa gilid, okay, and yung ejection pin. So I guess wala nang nasa loob. Yan, wala na. Meron pa pala yung headset. Okay, so headset, charger, cable, that's it. So yun yung laman ng unit and the unit. So bakit ito yung napili ko sa kanya? Kasi recently ang hilig niya napansin ko, ang hilig niya magtake ng photos and videos. So actually inaano ko siya na mag iPhone, kaso ayaw niya kasi sa mga apps na ginagamit niya. Okay, so ito na yung Samsung Galaxy M31. So with the infinity display, quad camera, then ito na yung camera niya. Yan, quad camera. So isa sa nagustuhan ko dito, yung battery niya 6,000 milliampere yung battery capacity niya, kasi minsan si Mrs. ang dami na rin kasing ginagawa eh. So aside from editing videos, so minsan madalas multitasking ginagawa niya. So while taking care of Pardos, doon na rin siya nagwo-work sa phone niya. So madalas less than 50% yung battery capacity ng phone niya. And minsan nakikita ko lang siya, andun lang siya sa sofa, katabi ng mga charging Mac cables namin na chargers ng mga device. So minsan andun lang siya, hindi siya makalayo kasi naka-charge. Yung power bank kasi ginagamit din niya sa gabi naman. Oo, para habang sa kama, si Wardos nandun katabi niya. So nakakapag work pa din siya. So malaking bagay itong 6,000 milliampere na capacity ng battery. So tingnan natin. Medyo na-curious ako. Feeling ko dapat sinisira yung cover eh, pero hindi ko sisirain. Babalato ko na kay Mrs. yan. Anyway guys, so hanggang dito na lang. So see you, and so hanggang dito na lang. Until then, see you and ciao. Yung cellphone lang. Oh, huwag ka nang magalit. Huwag ka nang magalit. Nag-abono ka pa kanina eh. Malay ko ba mo ano yung pinadeliver mo? Baka may fake to ah. Pag ito bato laman, usong-uso ngayon to. Kasi hindi umaandar pang display. Let's go, nakasulat. Ano ba to? Sabi na. Oh, totoo? Totoo? Totoo to?